Uh, excited na ba kayo? Uh, kinakabahan na ba kayo? <laughs> Dahil ako, kinakabahan na. <laughs> okay, bago tayong magpasimula, uh, atin munang purihin ng ating Panginoon. Let's pray. Heavenly Father, uh, thank you Lord sa morning na ito na muli kami po ay uh, binigyan mo ng opportunity. Upang uh, makarinig po ng iyong banal na salita, patuloy Lord na gamitin mo ang aking at isipan, maging uh, aking bibig, Lord God, ay uh, ikaw po ang siyang mapuri, ikaw po ang siyang maitaas. At uh, patuloy Lord, na mo mong puso ng bawat isa na makarinig po ng iyong mensahe sa amin. Muli, tinataas ka namin. We praise you, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, uh, sa ating pong uh, pasimula, ano, uh, ito po yung message na na nung dineclared, dineclared o oh, nung binaba ni Pastoria yung schedule, nakita ko yung pangalan ko. Abay, sabi ko, bakit? <laughs> parang ganoon, Sunday, Sunday yan. sa so, so parang, parang ano eh, I've been there before kasi Thursday, pero Thursday, pero iba yung atmosphere kasi ng Sunday kasi talagang naandito yung mga nag-preach lang, uh, pastors, pero yung opportunity talagang binigay nila, so parang na-overwhelm na, na ka kasi siyempre, di ba, sino ka? para ipahayag ang salita ng Panginoon. At the same time, maraming salamat po, Pastora, sa uh, pagpapahiram niyo po ng inyong tulpit. Ano po? Yung ating pong pag-aaralan ngayong umagang ito ay isang hari, buhay ng isang hari na ito po yung panahon na ang mga Israelites ay uh, grabe yung tigas ng mga ulo. Grabe yung hindi nila pagsunod kay Yahweh. At the same time, eh, si, isipin mo yun, uh, si Lord na yung namamahala sa inyo, gusto pa nila ng hari. sa <laughs> so, eto nung humingi yung mga taga-Israelites ng hari, eto po yung haring ibinigay niya. No? Eto yung unang-unang haring ibinigay niya, pero bakit ganun yung nangyari sa kanya? Kasi tignan niyo po, pag-aaralan po natin. Ating pong pamagat ng ating uh, text, uh, ang ating pag-aaralan po ngayong umagang ito, Paki-flash po, Pastor. Ayan po, anointing in right person but in a wrong direction. Yung anointing in a right person si Lord 'yan. Tama? Never nagkamali si Lord sa pagpili sa atin bilang kanyang mga anak. Pero yung right direction ay wrong direction, tao po 'yan. Tayo mismo tao na pinili ka na, eto dito nakangdaan mo, pero lumili ko ka pa. 'Di ba? So 'yun yung ating title pa lang, parang nakaka na kasi habang ginagawa ko tong outline ko, kinukwento ko sa asawa ko, sabi ko, King Saul lang yung naisip ko po. Tapos nung idineclare pa ni Pastora nga, no, may nagawa na ako, pero hindi pa siya sunod-sunod. Pero grabe mangusap si Lord kasi ultimo yung title, ultimo yung bawat detalye na gusto niyang ipakita. Tuwing madaling araw, nangungusap. Sabi ko, Lord, gusto ko pa. Tuwing mandaling araw ultimo yung title na yan, sinabi niya yan kasi kung sa isip ko lang, hindi ko maiisip, pero madaling araw sinasabi niya hanggang doon sa EGR, nangungusap pa rin si Lord. Kaya nung pagbalik ko, galing EGR, buo na yung outline ko. Oo, grabe, grabe yung ginawa ni Lord doon sa uh, bago ibigay niya sa akin yung ipipreach natin ngayon, pag-aaralan natin. No? Okay, let's start. Uh, makikita po natin yung ating text sa 1 Samuel 10 verse 1, sabi dyan, Kinuha ni Samuel ang sisidlan ng langis at binusan ang ulo ni Saul. Pagkatapos, hinakkan niya ito at sinabi, Binusan kita ng langis ni Yahweh upang maging hari ng Israel. Pamamahalaan mo ang kanyang bayan, ililigtas sa lahat niyang kaaway. Ito ang magiging palatandaan na ikaw ang hinirang ni Yahweh upang mamahala sa kanyang bayan. So napakalinaw yung ano no, napakalinaw yung uh, inuutos ni Lord kaya siya in, kaya siya uh, hinirang as a king kasi ang sabi niya rito, pamamahalaan mo as a king merong ibibigay sa iyo, may task na ibibigay sa iyo si Lord tama. Yun yung naging task niya, pamahalaan mo ang bayang Israel at the same time uh, ililigtas. Habang namamahala ka, so bakit ililigtas kasi may trouble? That time bi bilang aking, kasi 'yan yung panahon na ano eh, panahon ng gera nung panahon nila. Pero bakit ganun ang nangyari kay King Saul sa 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 kabila ng napakalinaw na instruction ni Lord kung bakit siya in, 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 uh, tinayo as aking, pero bakit siya nagkasala? Bakit dumating sa puntong nawala yung pagka-anointing na. No? Nawala yung pagka-anoint sa kanya ni Samuel at the same time, si Lord yung nagbigay noon. So, Pag-aralan po natin, sabi ko rito, maganda po yung pasimula ni King Saul. Napakaganda kasi ikaw ba naman yung unang-unang haring pipiliin ni Lord? Napakaganda ng simula niya pero biglang lumiko-liko kasi basahin natin, tignan natin doon kung ano yung nakalagay dito. What kind of a heart, what kind of a heart does King Saul has? sa letter A. Tignan po natin bakit siya, ano yung nangyari sa kanya. Ba't nawala sa kanya yung pagiging anointing niya. Sabi dito sa 1 Samuel 10 verse 8 at sa 1 Samuel 13 hanggang 8 hanggang 14. Anong sabi diyan? Pagkatapos noon, mao ka sa akin sa Gilgal at papupuntahan, pa, papupuntahan kita roon para ipaghain ng handog na susunugin at handog na pangkapayapaan, hihintayin, hihintayin mo ako roon ng pitong araw at sasabihin ko sa iyo ang dapat mong gawin. So napakalinaw nung sabi ni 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 Prophet Samuel sa kanya, antayin mo ako in seven days. Ako ang maghahain para sa iyo. Pero tignan niyo po yung ginawa ni King Saul sa 1 Samuel 13 hanggang 8 hanggang 14. Sabi diyan sa 8, Pitong araw siyang nagantay roon, tulad ng sinabi sa kanya ni Samuel. Ngunit, may ngunit agad, unang utos pa lang. Hindi pa rin ito dumating ang mga kasama niya isa-isa nang umalis. Sa verse 9, kaya't, nagpaka, kaya't nagpakuha si Saul ng handog na susunugin. Grabe, nag, nag-ano na agad siya. Sumuway na agad, di ba? Ang sabi ni Samuel, ako. Pero siya, siya nagpakuha na at handog na pang at siya ang naghandog sa mga ito. Grabe, doon pa lang, parang tumaliwas na agad siya. Unang utos pa lang, antayin mo ako in seven days, ako yung maghahandog para sa'yo. Pero bakit siya agad? Hindi siya nakapagantay. Verse 10, Pagkatapos lamang niyang maghandog nang dumating si Samuel, sinasa, sinas, sinalubong siya ni Saul at binate verse 11. Tinanong siya ni Samuel, bakit mo ginawa iyan? Sumagot siya, ang mga kasama ko isa-isa nang nag-aalisan. Nariyan, nariyan na sa Nariyan na Mikmas ang mga Pilisteyo at at ikaw na may hindi dumating sa oras ng ating usapan. Ano ba yung usapan nila in seven days? Tama. Verse 12. Ako'y nag, ako'y nangambang hus, uh, lusubin kami ng mga pilisteyo rito sa Gilgal na hindi pa ako nakakapaghandog kay Yahweh. Kaya napilitan akong maghandog. Grabe, no? In seven days, dumating naman siya eh. Pero walang usapan na oras. Seven days ang usapan. Dumating siya. Wala namang usapang oras eh. So, hindi nakapagantay si King Saul. So, ang sabi ko rito, doubtful heart. Meron siyang doubtful heart. Kasi nagduda siya eh. Dadating ba siya? So kung feeling niya hindi dumating, ako na nga lang gagawa. So doon pa lang, nagkasala na siya. So andun na agad yung doubtful heart niya, pumasok na agad, yung, agad doon yung disobedience. No? Ayaw ni Lord yan, yung disobedience. Kapag meron siyang ibinibigay sa atin na, na gustong ipagawa, dapat tanggapin natin yun ng may pagsunod. Pero ang ginawa ni King Saul, umuo siya, tama? Pero yung obedience niya wala. Dahil nga meron siyang pusong doubtful. Kasi hindi siya kumapit doon sa ano ng Panginoon. Iba po. Next po. Letter B. Sabi, Saul has a deceitful heart. Deceitful heart, mapanlin lang. 1 Samuel 15, 3, 8 hanggang 21 ba yan? Sabi rito, ito yung instruction ni Lord sa kanya na gagawin. Sabi rito sa verse 3, Lusubin mo ang mga amalek at lipulin silang lahat. Wasakin mo ang lahat nilang ari-arian. Huwag magtitira kahit isa. Patayin mo silang lahat, babae at lalaki, mula sa pinaka matanda hanggang sa sanggol. Grabe, no? Patayin mo, patayin mo rin ang kanilang mga baka, tupa, kamelyo at asno. Yun yung instruction kay King Samuel, ay King, kay King Saul na gawin niya. Pero tignan niyo po yung nangyari sa kanya. Doon sa at tignan niyo yung ginawa niya. Nagmarunong na naman siya sa verse 8 hanggang 9 nilipol niya ang mga taong bayan. Ngunit, mahingunit na agad, binihag niya ang buhay ni Haring Saul. Hindi niya pinatay yung king. Bagkus, binihag niya. So, nagano naman siya. Hindi na naman sinunod yung instruction sa kanya. Verse 9, hindi rin niya pinatay si ni, hindi rin pinatay ni Saul ang magagandang baka. Tupa at lahat ng matatabang hayop, doon ang pinatay lang niya ay ang lahat ng hindi ah, papakinabangan. Grabe no. Alam niyo yun, ikaw yung hari, tapos ganun yung puso mo. Kaya unti-unti, parang ikaw, halimbawa may inutos ka sa anak mo, parang bilang ama, laging hindi niya sinusunod yung instruction mo. So ganun yung puso ng Panginoon kay King Saul noon, hari, panamang. Ikaw pa naman yung pinili kong hari. Pero bakit ganyan yung puso mo? May next pa po ba? Na Wala na. Opo. Tignan niyo po, no? Yung, yung ginawa niya. Pero makikita niyo po bakit hindi niya ginawa yan. Ang sabi ko po rito, ginawa ni Sahul ang di pagsunod dahil gusto niya ipakita sa mga tao na magaling siya. Tama. Kasi, tignan niyo po yung motibo niya. Napaka, napaka dali namang sumunod. Gawin nyo lang lahat. Walang ititira. Papatayin mo lahat. Pero ang ginawa niya, binihag niya yung hari. Bakit? Gusto niyang siya yung mapuri. Iuwi niya yung hari. Papakita niya sa mga tao. Tinalo ko tong hari na to. Bilang hari. Karangalan din na matalo mo yung isang hari. Pero ang, ang ginawa po niya, inuwi niya. the same time, inuwi daw niya yung mga magagandang baka at mga tupa. Bakit? Kasi gusto niyang siya ang mapapurihan. Hindi si Lord yung gusto niyang mapapurihan. Bakit? Kapag daladala -dala niya yung mga baka at iaharap niya kay Lord, anong sasabi ng mga tao? Grabe, ang galing ni King Saul, no? Natalo niya si Haring Agag. At the same time, binigyan pa niya si Lord ng uh, hain. Grabe, ganun ang naging puso niya. Kaya nagawa po niyang uh, hindi pagsunod kay King Saul. Grabe, tignan mo, sabi ko po rito, obedience is better than sacrifice ang pagsunod po talaga sa Lord bilang sa ating mga Kristiyano. Alam mo yung pupunta ka sa church, dadali mo yung sarili mo, dadali mo yung, alam mo yon yung parang merong kang ibibigay. Pero yung puso mo wala din naman doon. Di ba? Yung gusto mo lang talagang mapapurihan yung mga tao dahil gusto mong pumunta sa church, dala-dala mo, kung nung panahon siguro nun, hila-hila ko yung baka. Ang taba-taba nung baka, itatali ko dun sa baba. Tignan nyo, ako yung may pinakamatabang baka. Di ba? Pero yung mga tao, parang gusto niyang i-praise siya. Pero dapat, dapat kay Lord yung, yung karangalan. Tama po, Pastora? Dapat kay Lord yung, kay, yung karangalan. Pero ang ginawa ni King Saul, gusto niya makuha yung karangalan na dapat kay Lord. Grabe yung disobedience talaga ni King Saul. Kaya unti-unti, nawawala yung pagiging anointing niya as a king. Next po, sa letter C, Saul has a coward heart. Meron siyang, meron siyang pusong duwag. Tignan niyo po ah. Hinahamon ko ngayon ang hugbo ng Israel. Pumili kayo ng ilalaban ninyo sa akin. Ito yung time na to, yung nagsasalita po. Si Goliath na. Ito na yung pumasok na yung time ni, ni King David. Pero siya pa rin yung king. Sabi sa 11, nang marinig ito ni King Saul at ng mga Israelita, Nanghina ang kanilang loob at siya'y natakot. Grabe, bilang aking, matatakot ka. So kung natakot ka, paano na yung mga pinama, pinamamunuan mo? Di ba? Di ba nakakapanood ko yun ng movie? Kapag uh, uh, patay na yung leader, halos watak-watak na yung mga pinamumunuan nila. Ganun yung nangyari kay King Saul. Bilang hari, dapat hindi pumapasok sa puso mo yung pagiging duwag mo. Alam niyo po ba, nung inaaral ko to, unang inanoin din po pala sa amin as a uh, leader ng aming family, yung tatay. Tatay po pala, pastora, sa ating loob ng tahanan. Ngayon, ikaw bilang hari, ikaw bilang tatay sa loob ng tahanan mo, kung duwag ka, may problema kayo, kung duwag ka, hindi mo mapagtatagumpayan yan, nakasama yung mga pamilya mo. Ano na lang tingin sa inyo ng mga anak mo? As a king, tapos sisisihin mo yung mga anak mo, bakit lumaking ganun? Eh, ikaw yung tatay? Ikaw yung nanay? Tapos sisisihin mo yung anak mo, bakit lumaking ganun? Ganun yung nangyayari kay King Saul. Sisisihin pa niya yung mga, yung mga tauhan niya, bakit ganun yung nangyayari sa kanyang hugbo. Pero ikaw mismo na tatay, hindi mo pinapakita na matapang ka, hindi mo ipinapakita na anointed ka Nakikita mo yung anak mo. Di ba nga, na, nababanggit nila pastora ngayon na yung pagmumura, ginagawa na lang joke. Sabi ng mga nanay, oh, yung galing baby. Pag nagmura, tuwantoa pa yung nanay? Ang galing ng anak ko, nagmumura na. Di ba? Ang susunod nun, ikaw na yung mumurahin, tapos galit ka na. Pero, kasi inalaw mo eh. Inalaw natin na ganun yung mangyayari sa mga anak natin. Di ba? Tapos galit ka pag sa'yo na yung binabalik. Di ba? So, Nakikita ko po yung future ng mga bata rito, katulad nila Sia, nila Caleb, na makita mo yung magiging future nila kasi yung namamahala sa kanila, yung mga parents nila, tama na. Yung agbang nila, tama na yung tinuturo nila. Pero dito kay King Saul, meron siyang duwag na puso. Ang kasunod nun, giba na siya. Kasi hindi mo kayang ipaglaban yung, hari, yung kaharian mo eh. Si Gulayat pa lang yung kanyang nakaharap isang person lang yan pero higanti nung time niya. Pero hindi siya nag-isip na si Lord si Yahweh yung kasama niya. Di ba po? Nak natakot siya dun sa nakita niya pero hindi niya nakita o hindi niya naisip na si Lord yung kasama niya. Yun yung nangyari sa kanya. Kaya unti-unti nawawala sa kanya yung pagiging annoyed niya. Last po, letter D. Sa jealous heart. Sabi po dyan sa 1 Samuel 18 6-9 Matapos uh, mapatay ni David si Goliath, uh, nag, nagbalik na si Haring Saul at ang kanyang mga tauhan sa bawat bayan na nadadaanan nila. Sinasalubong sila ng mga kababaihang umaawit at sumasayaw sa saliw ng mga tamborin at alpa. Next. Ganito ang kanilang awit. Pumatay si Saul ng libo-libo at si David na may sampung libo. Grabe, tignan nyo yung nangyari sa kanya. Hindi nagustuhan ni Saul ang sinasabi ng, sa awit. Labis niya itong ikinagalit at sinabi niya, kung sinasabi nilang sampul-sampul-sampul-libo ang pinatay ni David, ako'y libu-libu lang, kulang na lamang na siya'y alipo, ano? Yun, yun na yun. <laughs> Kasi labo ng mata ko, hindi ko makita. Yun na yun, di ba? Parang nagkaroon siya ng, ano, selos, yung selos na yon nagkaroon kasunod nun inggit. Alam niyo po ba yung selos at inggit kayang pumatay? Tama? Tignan niyo, pinagplanuhan na niya si David dyan. Yung karuktong po ng kwento na yan, pinagpaplanuhan na niyang patayin si King David kasi siya na yung kinikilala. Hindi na, si, hindi na siya as a king yung kinikilalang hari. Si David na. Ganun tinanggal ni Lord yung pagiging anoint niya. Di diba? Kasunod nung mga hindi niya pagsunod, kasunod yung pagkuha niya sa dapat si Lord yung pagpuri sa kanya, yung puso niya nagkaroon na ng selos, nagkaroon na ng doubt, nagkaroon na ng sakim na pag-iisip. Bakit? Sumunod nun, gusto na niyang pumatay eh. ba? Diba? Although nagpapapatay naman sila kasi king sila, pero yung isipin mo yung kasama mo, tumutulong sa'yo, eh dahil nas, na, na, nasasapawang ka na eh, pagpaplanuhan mo ng patayin. Ganun ang nangyari kay King Saul. Kaya grabe yung nagiging motive ng puso niya na maling-mali. Tama? Tama naman na pinili siya as a king. Pero yung pagiging king niya, yung naging mali. Kasi nga, hindi niya nakita na si Lord yung namumuno sa kanya. Hindi niya binalikan kasi bakit? talagang nag-rely lang siya kung ano yung kaya niya. Nag-rely lang siya as a king. Pero hindi niya tinignan kung sino yung nag-appoint sa kanya. Titignan po natin kung sino yung nag-appoint sa atin bilang appearance. Kung nangihina na tayo, balik tayo kay Lord. Nakakalimutan kasi natin din minsan. Bigla na lang tayo nag-umaasa lang sa sarili ng nating katalinuhan. Kaya ko to, kaya ko to pero hindi mo tinatanggap na merong Diyos na dapat patuloy na nag-aalalay sa'yo. Tayo as a parents po. Kaya tignan po natin kung paano natin pamahalain yung loob ng tahanan natin. Huwag po natin isisisi kung paano yung nangyayari sa loob ng tahanan mo, pero ikaw naman yung hari. Ikaw yung namumuno. Tapos isisihin mo bakit nagiging ganun yung pamilya mo. Ganun yung nangyayari kay King Saul. Unti-unti nawala sa kanya yung pagiging anointed niya. Along the way yung kwento po na yan si King David na po yung ipinalit sa kanya. Kasi yung ginawa po niya grabe. Grabe po yung ginawa niya. Meron pa po isang isang verse dyan? Ito yung sunod na pag-aaralan na po natin. Bakit? Ano nangyari kay King Saul? Why King Saul cannot manage his anointing as a king? Pasok po natin yung verse na 1 Samuel 15 14 hanggang 22. Tulungan niyo po ako magbasa. Maliliit po kasi, sabi rito. Tinanong ni Samuel, ano itong naririnig kong iyakan ng mga tupa? Yes. Sumagot si Saul. Kinuha niya ang mga tao. Okay, stop muna. Nakita niyo yung salita niya? Di ba sabi ni Yahweh sa kanya, sabi ni uh, Prophet Samuel, patayin lahat hanggang sa pinakabata at lahat ng hayop. Pero inuwi niya yung mga baka at lupa. Pagpunta ni Samuel, ano yung mga naririnig ko? Umaatungal na baka at mga kambing. Ay, mo ginawa niya. Nagturo siya. Ang sabi, sumagot si Saul, kinuha yan ng mga tauhan ko. Ikaw yung hari. Ang liwa-liwanag nung, nung instruction sa as a king. Pero nung nasa, nasusukul ka na, pero nung nakita na yung pagkakamali mo, tinuro mo, tinuro mo yung mga tauhan mo, dapat ikaw as a king, ikaw yung nananagot. Ikaw yung responsibility sa kung ano yung nangyayari. Sa kung ano yung nangyayari sa mga anak mo as a king din, as a father. Yung tipong, yung anak mo, Naging lasinggero na. Yung tipong anak mo, nagkaganyan na. Yung tipong anak mo, nagbisyo-bisyo na. Yung tipo, tignan niyo muna yung sarili niyo as a Bakit naging ganyan yung anak niyo? Ganun yung nangyari kay King Saul. Nung nasusukol na, nung nakikita na, na nagkakagulo na yung, nagkakamali na, anong tinuro niya? Yung mga tauro niya. Di ba dapat ikaw bilang isang hari, ikaw yung may authority na sabihin sa mga tao mo, okay, wag, wag yan, Guys, wag yan. Ganyan, no? Ito yung instruction sa akin ni Lord. Patayin daw lahat, eh. Haring ano yun? Sayang naman to. Ang taba. Dali na natin gawin natin corn beef. <laughs> Dali na, na natin tong kambing na to. Ang taba. Kaldereta kaya to. Sarap, di ba? Pero hindi, Nagpadala rin siya, tama? Kasi iba yung motive niya. Balikan po natin kung bakit kinuha niya yung pagiging, uh, uh, bakit inuwi niya. Bakit na inuwi niya yung mga baka niyan? Kasi gustong makita ng mga tao ang galing ni King Saul. Naghahandog siya kay Yahweh. Diba? Balikan natin yung salita rito na Obedience. Obedience is better than sacrifice. Yun yung hindi niya nakita eh. Sacrifice lang nakita niya, hindi niya nakita yung obedience. Diba? Next po na verse. Sabi ni Samuel, tumigil ka. O, agad siya. Bars! Pakinggan mo ang sinasabi sa akin ni Yahweh kagabi. Ano yung tanong ni Saul? Sabi ni Saul? Ano yun? Tanong ni Saul. Nagtanong pa, no? Nagmamang maangan pa. Sinabi, uh, sinabi ni Samuel, Noong una, napakaliit ng tingin mo sa iyong sarili. Diba? Diyan na, na yung point na mayabang na siya. Mayabang na siya niyan. Ngayon, ikaw na ang nag, namumuno sa Israel sapagkat pinili ka ni Yahweh at... Binuhusan ng langis upang maging hari. Next, inutusan kanyang lusubin ang, masa, ang masamang bayan at amalek at mahigpit na pinagbiling puksain ang lahat ng mga ito. ETO na po yung naging uh, uh, buhay ni King Samuel. Na, na, MAIPO-POST po ba yung ONE to pipe reason why King Saul cannot manage his anointing? Pwede nyo po I-POST lahat. an. Yung nangyari, di ba po? Yung mali ka na, lulusot ka pa. Di ba? Sukol na siya eh, pero nag, nagre-reasoning pa siya. Yun yung nangyayari sa kanya. Yung number two, hindi ka na nga ng dahilan. <laughs> di ba? Ano ba yung aminin mo na lang yung pagkakamali mo? Okay po, nagkamali po ako. Pero ang ginagawa niya, talagang nilulusot pa niya. Hindi ka makakalusot kay Lord. Di ba? Wala kang maitatago kay Lord. Hindi ka naubusan ng dahilan. Next, yung three pointing others. Yung pagkakamali mo, ituturo mo sa iba. <laughs> Ang hirap noon. Yung wala kang pagtanggap, wala kang pag-amin. Yung pang-apat, pangangatwiran. Nangangatwiran ka pa? Siguro nung iniimagine ko, binatukan pa siya eh. Nangangatwiran ka pa? Parang ganun. Sa verse 5, higit sa lahat, naging mayabang siya. Kasi tignan nyo, Dati ang tingin niya sa sarili niya, napakababa niya, pero anong ginawa niya? Ultimo yung utos ni Lord. Hindi niya sinusunod. Kasi bakit? Eh, ako na yung hari ngayon. Kaya ko nang gawin lahat. Binigyan ako authority ni Lord. Pero yung instruction, di niya ginagawa. Kaya nawala sa kanya ang pagiging anointed niya. King Saul. Sayang, sayang po. Kaya tayo, kung bibigyan po tayo na opportunity na maging hari, Lalo na sa ating family, gawin na po natin yung the best. Sabi ni Ate Shaira kanina, the best. Kaya the best po si Kuya Ram at si Ate Eba sa kanilang pagpangalan sa mga anak nila. The best, di ba? Kaya kung bibigyan tayo ng opportunity ni Lord, gawin na natin yung the best. Para makita natin kung ano yung Ngayon, nakikita ko yung mga anak ko. The best talaga Lord yung naging desisyon ko. Uh -huh. The best. <laughs> pag nakikita ko yung mga uh, yung mga anak ko na andito naglilingkod, uh, nagbababad sila rito. Si Chloe, natutuwa ako diyan kasi pag dumadating yung mga classmate niya, ang dami. 'Di ba? Ang ginawa ko lang naman noon, pinangunahan ko sila dito sa church as a father. Tayo po magulang, tayo mga tatay, kung gusto nating maging maganda yung resulta ng ng pag, paglaki ng ating mga anak, dalhin natin doon sa mga lugar na sa tingin natin eh, maganda rin. Katulad ng church, dito po. Kasi mapapalibutan tayo ng mga kapwa natin mananampalataya. Na-absorb po natin kung ano yung nasasabi sa kabila. Sabi nga ng kapatid ko nung isang beses, tumambay siya rito, kausap niya si Pastor Lot sa Pastor Marlon dyan sa labas. Kaya pala kuya, gusto-gusto mo tumambay doon sa church? Kasi yung mga naririnig niya mga words doon sa mga pastor, nakaka, nakakataas ng moral bilang isang ama. Kasi parang ikukwento mo yung buhay mo tapos naririnig mo yung kung paano yung nag, nagpapayo sa yung mga pastors. Ganun din po yung gawin natin sa mga anak natin. Ibabad natin sila rito, then makikita niyo po yung magiging resulta. Kung ano yung ginagawa nila rito, kung ano yung nangyayari, kung ano yung nakikita nyo, kung ano yung nararamdaman nyo, then titignan nyo na lang po yung magiging resulta. Yung anak ko, hindi ko po yan tinuturoan na mag-invite, hindi ko tinuturoan mag-share, pero dito sila natututo. Naririnig nila sa mga leaders nila. Natuturoan sila. Then nakikita ko, talagang hinahakot, hakot yung mga kakabataan. Lagi ko pinagpipray doon sa mga Lord, maging display center yung mga anak ko, kung saan campus sila tumatayo, kung saan campus sila nag-aaral maging maging mabuting halimbawa. Maging mabuting halimbawa. Ako din po, yung family namin, pinagpipray ko doon sa community namin. Maging mabuting halimbawa yung tahanan namin doon sa mga kapitbahay namin. Lalong-lalo lalo na po tayo as a father kapag pasok po tayo sa mga work natin. Tama? Nakakasalamuha po natin yung mga kumpare natin, mga ka-workmate natin. Makikita nyo po kung ano yung pagiging isang father kapag ka kung ano yung na-absorb niya daily. Kapag inaabsorb niyo po yung devotion natin, nagbabasa po tayo ni devotion day and night, kung ano yung nababasa niyo po, siya yung lumalabas sa bibig niyo. Automatic po 'yun kasi 'yun yung kinakain mo eh. Sabi di diba sa, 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 ano natin sa Bible, kung ano yung kinakain mo, siya yung nilalabas mo. So kung ano yung inaabsorb mo mga salita sa paligid mo, huwag kang magugulat bakit gano'n yung anak mo. Kasi inalaw mo. Inalaw mo na mababad siya doon sa mga lugar na sa tingin mo, tingin mo rin naman as a father, eh, mali. Pero hinayaan mong mababad siya doon, tapos magtataka ka sa bahay, hindi ka na sinusunod. Hindi, kan hindi na maganda yung mga words na lumalabas sa bibig niya. Yung ganun. Ganun po ang nangyayari po sa atin. Kaya po, yun yung nangyayari din kay King Saul. Hindi niya na-manage yung pagiging king niya kasi nga, ang dami niyang reasoning. Yung mali ka na, lulusot ka pa. Tapos, nung nagkamali siya, nagtuturo pa siya ng iba. Di ba po? Next, sabi ko po rito, how to manage our anointing? first Samuel 15.22 Sinabi ni Samuel, akala mo ba'y higit na maugustuhan ni Yahweh ang handog at hain kaysa pagsunod sa kanya? Mas mabuti ang pagsunod kay Yahweh kaysa paghandog at ang pakikinig ay higit na haing taba ng tupa. Grabe, no? Grabe yung sabi rito sa... One, pwede po pakipost? One to 7. How to manage our anointing. Kapit lang lagi sa ating faith kay Jesus. As a leaders po, hindi natin kayang tumayo. Kapag tumayo, na tama ah. Kapag merong, wala tayong Jesus sa puso natin. Wala tayong Jesus. Diyan, uh, ano po yon? I am the way. The truth and the life. Nung una, hindi ko naiintindihan po yan, yung I am the way. Ba't ganun siya yung daan? Pero along the way, maintindihan mo kasi yung pagsunod natin kay Jesus Christ, natutuwid yung buhay natin. Kaya pala, ganun yung salita niya. I am the way, the truth, and the life. No one come to the Father but through me. Kaya pala, kaya natin pumunta dahil yung pagsunod natin. Yung pagsunod natin kay Jesus Christ, hindi natin akalain, nabibitawan na natin yung bisyo natin, nabibitawan na natin yung pagmumura natin, nabibitawan na na yung kung ano yung ginagawa natin hindi tama. Kasi yung pagsunod talaga, ina-accept mo na. Kapag totoong sumusunod ka, kapag totoong sumusunod ka kay Lord, talagang maitutuwid mo. Yung ginagawa mong mali dati, akalain mong naitatama mo na ngayon. But through Him, hindi lang basta sa'yo, talagang sa Kanya. Hindi po dahil sa aking asawa, nagbago ako. Hindi. Mas higit na magbabago tayo kapag kay Jesus tayo tumingin. Di ba po? Sabi rito, kapit lang kay Jesus sa panan pananampatahin natin sa kanya, yung pagsunod sa ating mga prophet, sa ating prophet, which is yung mga pas pastors natin, talagang yung pagsunod sa kanya, yung andun yung humility mo, andun yung puso mong pagpapakumbaba. Kasi alam ko as a leader na yung mga naririnig ko at yung pagsunod ko dun sa instruction ng ating pastors, ay sa ikabubuti. Hindi lang sa akin, sa ikabubuti ng community tignan nyo ngayon, lagi nilang uh, sinasabi ng mga pastors natin, nagsimula lang sila sa ilan, hanggang sa dumami tayo ng dumami. Kumbaga, tumutubo na. Bakit tayo dumadami? Bakit, bakit tayo nagpaparami? Bakit din natin kay, kailangang ishare yung naririnig natin? Kasi yun yung instruction din ni Lord. Dito, ilang taon na pa ako nag-church, bilang isang leader, never kong naringgan si Pastora na na naging mali yung instruction niya. Kasi meron din akong sariling idea tama? Pero never ko silang naringgan ng mali yung instruction nila. Yung pagpapakumbaba ng puso mo, pag inabsorb mo yung uh, instruction ng pastors natin para sa atin. Nakikita ko para sa akin din pala yung instruction ni Lord ni ni La Pastora. Yun yung ibinababa ni Lord sa kanya. Through them 'Yung anointing talaga ng mga pastors kapag inaabsorb natin, na-anoint din tayo. Tulad nung sinasabi ko kanina, kung ano 'yung kinakain mo, siya 'yung ilalabas mo. So kung ano 'yung naririnig mo, siya rin 'yung parang napapaniwalaan mo. Tandaan natin, hearing and hearing the word of God, diyan nagsisimula 'yung faith. 'Di ba? 'Yung pakikinig natin, faith big it fade magsisimula sa pakikinig lang lagi natin at yung pagbabasa natin ng salita ng Panginoon. Number three, magpamentor. Ako bilang isang tatay, gustong gusto ko yung may nagsasabi sa akin, yung nagpapamotivate sa akin. Lagi kong gustong gustong magpamentor si Pastora kasi na-empowered po ako As a leader, hindi mo kayang sarili mo lang na desisyon, sarili mong idea, sarili mo. Kapag tumigil ka na magpa-mentor, uh, masasabi ko po sa inyo, hindi po magtatagal yung, yung pagiging ano nyo, uh, leader nyo. Kapag uh, hindi nyo, ayaw nyo na po magpa-mentor. Meron isang pastor, tama po, na sabi maganda naman daw yung panimula niya. Uh, pero nung ayaw na niya nagpa-mentor, doon na nagsimula inangkin na niya yung pagiging ano niya, oh, kakahuli lang. Kakahuli lang. Oo, oh. oh, totoo. Magaling naman daw na pastor yan. May mentor yan. Pero simula nung in, itinang, uh, tawag nun, kinuha na niya yung siya yung appointed son. O, oh, kinuha na niya yung inangkin na. oh Inangkin na yung pagiging siya daw yung anak. Oh, siya daw yan. Although, anak tayo lahat. Ayaw mo, child of God. Tama. Pero yung kunin mo yung karangalan ng Panginoon, mali. Dahil ang karangalan, laging sa Kanya. Yung po yung nangyari sa Kanya. Ang sabi, tumigil na magpamentor kasi siya na yung pinakahend. Uh, ayaw na niyang tumanggap ng uh, payo ng iba. Ayaw na niya tumanggap ng uh, uh, idea ng iba. Yung ganoon. Doon po, pumasok sa buhay niya kung bakit naging ganoon siya. Four, at sumunod. Package po yan kapag nagpapakumbaba ka na, andyan na yung pagsunod. At yung pagsunod, dyan mo makikita yung, uh, yung uh, parang nababago na yung buhay mo. Sa so five, pag amin na di natin kaya mag-isa. Oo. Sa amin family, kapag kami ni Mrs., uh, pag may problema ako, hindi ko naangkin lang. Si-share ko rin sa kanila. Yung burden hanggang sa anak. Oh, tinatawag ko yan sila. O, oh, ganito yung ano ha? Uh, yung budget natin. Ganyan. Ito <laughs> na lang yung budget natin. So, yung mga bata, alam nila. Hindi na yan sila magbibisyo. Yung, oh, hindi na sila magbibisyo nung yung merienda. Gusto pa nila. Ganyan. O, oh, oh, yung merienda natin, kung monay, may palaman. Tanggalin na muna yung palaman. Munay na lang. <laughs> Oo. Kung yung, ang ulam natin, eh, adobong manok. O, so yung manok, haluan mo na ng gulay. May option. Laging may option. Di ba? Saan number na tayo? Sa, sa six na. Maging honest tayo sa lahat ng pagkakataon. Tama. Yung pagiging honest po is a part of humility. Aminin po natin minsan na hindi natin kaya. Tatay, kasi minsan, no, ma-pride yan. Hindi, kaya ko. Oh, hindi kaya ko pagtalikod. Kaya ko ba? <laughs> yung parang ganon. Honest po tayo. Tayo din mga leaders. O oh, yung mga anak, maging honest po kayo sa magulang nyo. Kung meron na pong nangyayari sa inyo sa labas ng iba. Di ba? Yung, yung anak ko, umuwi yan. Uh, halos umiyak. Sabi, bakit? Pinahiya ako ng teacher ko. Sabi niya ganon. Sabi ko, puntahan natin. <laughs> Sabi niya, wag na po, wag na pa. Hindi, hindi po pwede yung ganun, di ba? A ako, alam ko na yung pagpapalaki ko sa anak ko, tama. Tapos, si ipapahiya nya lang doon sa karamihan ng tao, di ba? Teacher ka pa man din. Awat-awat niya ako eh. Pero hindi ko naman talaga pupuntahan. <laughs> Siyempre, salita lang yun. Eme-eme lang. Eme-eme lang. Uh, Masabi lang. Pero, di ba? As a father, nag-react ako. Di ba? Nag-react ako. Pero pag pinuntahan ko yun, teacher, teacher, ano po ba yung ginawa niya? <laughs> <laughs> Maka nga, ma mamaya nagagalit ako. Mali pala yung anak ko, di ba? Yung ganon. Next, pangiinang ng tawad kung may? Nagawang di taa ah? Paghingin ng tawad kung may? Di ba po? Hingi po tayo ng sorry. Kasi tayo mga, may pride tayo tama. Pero na, ba, sabi nga din sa AGR, bakit napakahirap bitawan yung mag-sorry? Oo, oh, lalo na sa mag-asawa. Ngayon natututunan na natin tama. E, mag -sorry? hindi naman nakakabawas sa pagkalalaki mo eh. Hindi naman nakakabawas sa pagiging ina mo, yung mag kayo, dalawa, mag-asawa. the same time, pag may nabanggit kayong hindi tama sa anak nyo, mag kayo kasi hindi naman tayo perfect eh. Hindi tayo perfect na parents, pero yung pagiging pagpapakumbaba natin as a parents, malaki yung impact yun sa mga anak natin. Kasi kung bakit, magulang ko nga sorry bakit ako hindi? ba diba? Makikita nyo po yun sa mga anak nyo. Kung ano yung naririnig nila sa inyo, yun din yung pinapamuhay po nila. So kung tayo mga father at yung mga mother, marunong maghingi ng sorry at nakikita po nila yung kung ano yung pinapamuhay nyo, yun din yung na -absorb ng mga anak natin kung mag, sinasabi ni Sister Chris, kung mag po kayo sa mga anak nyo, then after matapos po yung inutos nyo, mag-thank you po kayo. Ang laking ano po niyan, ang laking ano doon sa mga bata, nakaka-boost. Laging pag inutosan nyo yung mga anak nyo, mag-thank you po kayo. Kahit sino yung inuutosan nyo po at ginawa yung bagay na pinagawa nyo, mag-thank you po kayo. Appreciate nyo po yung bawat isa. Grabe po yung magiging impact niyan. Kasi sa susunod, pag inutosan mo yan, Kukusa yan. Hindi na yan magmumukmuk. Hindi na yan magdadabok na, ako na naman. Kasi nakakarinig sila ng appreciation. Tama? Tama. <laughs> Ayan. Okay. Uh, next, ano pa yung ating pag-uusapan? Uh, to maintain, how to maintain a, uh, our anointing, we need to have a, sabi po rito, a commitment para ma-maintain po natin yung pagiging anointing po natin, yung commitment. Ako as a leader dito sa church, yung commitment ko dito sa church, sa church ganun na lang. Kasi kapag ka alam kong meron akong gagawin doon at hindi ko na uh, may time din naman ako, talagang gusto kong pumunta po rito. Gusto kong gawin na lang yung mga bagay na sa tingin ko eh magiging tama. Yung commitment po natin as a Christian, as a magkakapatid, napakahalaga po noon. Yung commitment po natin as a parent sa family natin, wag po natin yan papabayaan. We need to commit ourselves to follow what Jesus wants us to do. And we need to have a heart of humility and genuine faith. Grabe po. Ganyan po yung ipamuhay natin. Yung commitment po kasi, naaalala nyo, nababanggit po yan ng mga pastors natin sa prayers natin. Kami na lang lagi, Voltes Pipe. <laughs> Sabi ng mga pastors namin, nasan yung mga ibang tatay? Kasi ayaw mag-commit. Pero pag nag-commit po tayo, tanggapin po natin yung pagiging leader natin, kaya po natin. Kaya kasi hindi mo kaya eh. Kasi hindi ka nagkukumit. Hindi ka nagta-try. Gusto mo ng magandang result, pero ayaw mong gawin. Ayaw mo hagbangan. Pero pag meron po tayong commitment, at yung commitment na yun ay merong pagiging pagpapakababa mo at totoo yung ginagawa mo. Then, ma makikita nyo na lang po bakit ako na andito sa stage na to. Bakit ako na andito sa puntong ito ng buhay ko na parang yung time ko dati ay eh, mas maiging humiga na lang sa bahay. Ngayon, naandito ka na sa church, nag-aayos ka na ng upuan, kusa ka na ng na nagwawalis dyan. Di ba po? Kusa mo na yung ginagawa yung mga bagay. Sabi nga ni Kuya Andy, Talagang nababago, nababago yung kanyang buhay. Kasi nagkukumit din siya na makinig sa 365 days tuwing umaga. I-commit nyo po yung sarili nyo kasi na din po, na-absorb po natin kung ano yung tinitestimony doon, kung ano po yung tinuturo doon. Kapag kinumit po natin yung sarili natin sa isang bagay na sa tingin natin nakakabuti sa atin, makikita po natin yung result. Makikita po na ma-amaze ka, ma-amaze ka kung ano yung ginagawa ng Panginoon sa'yo. Kasi ang ginawa mo lang, nag-commit ka lang. Ganun lang. Di ba po? Tanggapin po natin at ipamuhay po natin na maluwag. Number two, dedication. Kapag nag-commit po kayo, samahan nyo po ng dedication. Yung gumagawa ka, tignan nyo po yan. Yung gumagawa tayo na si Lord ang pinaglilingkuran, natin at hindi ang mga tao. Yung ginagawa mo yung bagay na ginagawa natin dito sa church, na hindi ko na yan ngawalisin. ang kukulit naman yung mga yun, lagi na lang nagkakalat. Hindi ko na ito aayusin. Huwag po natin titignan tao, ang mga tao kasi kapag tinignan po natin ang mga tao, magfe-fail po tayo. Kasi ang tao, hindi po yung nagiging tama. Tignan po natin si Lord na yung pinaglilingkuran natin siya. Gumagawa tayo na isang bagay na tinitignan natin, Lord, ginagawa ko to para sa Hindi mo ginagawa para doon sa tao. Then makikita mo po yung nagiging resulta. Parang gumagawa ka ng masaya ka. Na, na nasubukan nyo na po ba yung pumapasok kayo na gustong gusto nyo pumasok doon sa work nyo? Yung ginagawa nyo, gustong gusto nyo, hindi kayo napapagod? Masaya kayo? Ganun po yung sinasabing dedication. Kapag isinapuso nyo po yung pagiging kristyano nyo, natutuwa ako at uh, yung mga mga leaders po natin dito. Grabe po yung pag kaya nga po tama yung ano eh, totoo yung ano, great harvest. Kasi nakita mo yung dedication ng mga leaders. Sariling pera nila yan, hindi naman nagbibigay ang pas, ang church natin. Ito yung pamasahe nyo, ito yung pangmerienda nyo, pakainin nyo lahat. Hindi. Yung mga leaders po, sarili po nilang pera yan, yung ginagamit nila. Ganun sila ka-dedicate. Kumukuha sila sa sarili nilang budget pwede namang ibili ko na lang ito ng isa eh, sa ikatutuwa ko oh. pero yung sa ikatutuwa ng karamihan yung ginagawa. Di ba? Hindi lang ikaw, hindi sila hindi sila makasarili. Yung mga leaders natin ngayon hindi na makasarili. Kasi nakikita ko po kapag nag uh, nag po dong kila Brother Joey, ang dami noon. Andun yung pa nila sa games, sa nila kinuha 'yon. Andun yung pamiryanda nila, sa nila kinuha 'yon. Andun yung namamasahe sila. Pero makita mo naman yung nagiging resulta ng muka ng mga tinuturuan nila. Sa tingin nyo po ba, yung mga bata susulpod doon na sa tingin nyo, sa Thursday, magkikita-kita kayo, magdala kayo ng tigwa 100 nyo at mag-ambagan tayo at ibibili natin ng merienda natin. Hindi, hindi po yun susunod. Maaring may susunod. Sa susunod, di yun pupunta. Wala naman akong 100 eh. Di na lang ako pupunta, wala akong pangambag. ganun yung magiging puso nila. Pero kapag tinuturo po natin sa kanila na pumunta kayo, makikinig lang kayo. Mabubusog pa kayo physical at spiritual. Kaya ganun na lang yung paglago ng cell, ng mga kabataan doon. May mga nagtetestimony doon. Kakaiba yung atmosphere doon sa church. Kakaiba yung atmosphere kapag kasama ko yung leader ko. Kakaiba yung nangyayari sa buhay ko. Then, makikita nyo na lang po yung mga bata, nagkukumit na. Tapos, andun na yung dedication nilang umaaten na sila. Di ba po? Ganun po yung ginagawa ng Panginoon sa atin kapag ka, para ma-maintain po natin yung pagiging anointing natin as mga leaders, as mga tatay. Mga tatay, gawin po natin yung pagpapal Uh, lago sa pamilya natin spiritually, spiritually na parang committed ako rito as a father. As a parents, committed din ako rito kapag nakita na mga anak nyo na commit na commit yung mga bugulang mo na every Sunday. Talagang church na yung ginagawa nyo. Yung mga anak nyo, kusa na yan. Wala na yung sinasabing hindi mo na ako mag-church pa. Wala nang ganun. Kasi nakikita sa atin as mga leaders, commit ka na. Diba? kinukumit mo yung sarili mo, then yung, yung mga sumusunod sa'yo, kusa na lang yan sumusunod sa'yo, yung dedication po talaga. Yung nagkukumit kang ma, wala ka namang dedication, talagang gumagawa kang may pagdadabog. Di ba? Sumusunod ka nga, hindi mo naman gusto, gumagawa kang may pagdadabog. Pero kung may dedication po tayo as mga Christian, as mga leaders at mga kapatid, patuloy po natin i-commit yung sarili natin sa great harvest na sinasabi ng ating mga pastors. Totoo po yung great harvest. Nakikita ko po sa family ko. Dati pinagpipray ko lang ngayon, nakikita ko na yung nagiging result. O, nagiging result. Na one day, kung ikaw lang mag-isa na nag-church ngayon, pangarapin mo. Sabi nga ni Pastor Vlad, pray and pray and pray until something happens. Huwag po tayo manghinawang ipanalangin yung kapamilya natin. Tama po, yung mga nag-EGR, yung paglabas nyo, paglabas nyo, pag-uwi nyo sa bahay, may sumalubong, problema. May sumalubong kasi nakita nyo na eh. Yung totoong battle, tama, tinuro sa atin doon, ang totoong badel, yung paglabas natin galing EGR, nakikita na kasi natin kung ano yung mali. Spiritually, binuksan na ni Lord yung mga mata natin. Kaya pala ganun yung asawa ko, kaya pala ganun yung mga anak ko. Kasi hindi pala kami sumusunod. Nakikita na natin, no? So tayo po, as ang mga leaders, as ang mga father, as tulad ni King Saul, naging wala sa puso niya yung commitment. Wala yung dedication. At yung naging resulta na po niyon, obedience. Disobedience. Disobedience. Tapos yung disobedience, nag-result sa jealous. Yung jealous, nag-result sa pagpatay. Kasi, kinabol niya talaga yun si King David yung buong kwento niya. Ilang beses niya tinangkang ipapatay. Pero yung naging puso ni King David lang sa kanya, tinignan niyang hari pa rin niya si King Saul. Kaya na, nabago po yung pagiging uh... along the way, nagsorry din naman po si King Saul. Tama po, pinagsisihan niya lahat kung ano yung nagawa niya. Nga lang, huli na. Inalis na siya as anointed king nalipat na siya kay nalipat na kay King David. Dahil una pa lang hindi na siya nakasunod. Seven days mo akong antayin ako, ako maghahain uh, ng para sa iyo pero hindi na niya agad hindi na siya agad nakasunod. Okay? So conclusion na po tayo. Conclusion, sabi ko po diyan, God never fails us to choose uh, God never fails to choose us. Tama? Hindi siya nagkamali anak niya tayo. I am a child of God. Ang tao lang lagi nagkakamali. It's a privilege and honor na napili tayo ni Jesus bilang tagasunod niya. At, at saan? Paglilingkuran siya. Privilege po natin yan. Tama? Hindi po lahat. Hindi po lahat. Mapalad po tayo na naandito. Nakaupo. Nakikinig. Nakikinig tayo kung ano yung isinishare na mga pastors natin. Samantalang yung mga kapitbahay natin, yung mga kakilala natin, dati rin po ako nung ganoon. Wala yung privilege na yan sa akin. Dahil nung buhay po namin, pamilya, excited po kami ng linggo. Dati, wala pa po kami rito. Excited kami ng linggo. Bakit? Meron kaming inuman. Oo. Sabado pa lang, pinagpaplanuhan na namin kung ano yung pulutan namin. Ganon kami ka-excited noon. Pero yung napili ako as a Christian na nagpakilala si Lord, kahit ganun yung buhay ko as a father, yung privilege talaga eh. Hindi mo mababayaran yung honor na ikaw yung napili sa dami na tao dyan sa labas. Sa dami na paglabas niyo po dyan, it's a privilege. Tignan niyo po sa sarili niyo mismo as a personal. Privilege natin bilang isang Kristiyano to huwag natin pabayaan. Hindi lahat ng tao nagkakaroon ng privilege. Hindi lahat ng tao nabibigyan ng honor. Pero kapag tinapik na tayo at nakakilala tayo, grab na natin. Huwag na natin dupitawan. Tama? Sabi ko pa rito, and it's an opportunity to serve His kingdom. Opportunity na po natin. Sino ba yung gusto mong paglingkuran? Si Taning? Best friend? Si best friend? Di ba? Naituro ko rin po doon. Sabi, gustong-gusto ni Taning mag-church ka. Gustong-gusto ni Taning na mag-Bible ka. Gusto niya yan. Bakit? Pwede, Francis, ba't gano'n? Kala ko ba ayaw ni Taning sa nag-church day? Gusto. Gustong-gusto niya. Pero yung paglabas mo dyan, agbayang ka pa niyan. Tara, back to reality. Yung gano'n. Nagsimba ka nga. Amen, amen ka rito. Paglabas mo naman dyan, balik ka sa bisyo mo. Doon natutuwa si Taning. Doon siya tuwan tuwa. Pero kapag ka ipinamuhay mo na, yung pagiging kristyano mo, diyan galit na galit si Tani. Tandaan nyo yan, guguluhin niya na kayo. Bakit nakikita nyo na yung paggulo sa pamilya nyo? nagkakagulo na. Kasi nga, ipinapamuhay mo na. Diyan galit na si Taning. No? Hindi na best friend. hindi na, hindi na kayo best friend. So ayun po, no? Yung privilege natin as a Christian, igerep po natin. Hindi po lahat napili. Yung opportunity po, i-grab din natin. Hindi po din lahat nakakapakinig. Pero yung privilege na ibinigay sa'yo, may kasama pang opportunity. Grabe po yun. Blessed na blessed po tayo. Tandaan po natin, no? Yung commitment, i-commit po natin yung sarili natin. Para yung anointing natin as a Christian, hindi mawawala. Naalala nyo po kapag di kayo nagdi-devotion, parang nangihina kayo. Kasi hindi nyo kinukumit yung sarili nyo daily. Pero kapag kinumit mo na, sinamahan mo pa ng dedication, grabe yung magiging resulta. Kaya it's a privilege and honor yung opportunity na napili po tayo as a Christian. Huwag po natin tignan yung ginawa ni King Saul. Never nagkamali. Balik po tayo dun sa title. Never nagkamali po si Lord sa pagpili sa atin. Ang nagiging nagkakamali lang, yung pagsunod natin. Okay po? Maraming salamat po. God bless po sa lahat. Pastora.